Guys, it's my first time to try putting makeup on my face. Usong-uso din dito yung mga street performer. Kaya lang, I think tapos na sila. Ayan yung nasa likod ko. Hi! Hello! Welcome back to my channel! It's me, Amazing Andy! Dito na naman tayo guys sa isang episode ng Galaan! Welcome, welcome! Guys, ang goal natin today ay alamin kung ano ang pwede nating magagawa kapag nandito tayo sa park, sa Union Square. Alamin din natin ang mga interesting place na pwede nating mapuntahan dito sa paligid ng park. O di ba bongga? Bago tayo pumunta sa exciting part, let me take this opportunity to thank you guys for your very valued support sa ating channel kasi without you, wala ang channel na to. Thank you so much. You guys are awesome. Guys, umpisa pa lang to. Kapag dito kayo sa channel natin nakasubscribe at followers sa ating Amazing Andy Facebook page, meron tayong palaging mga pasabog at pasorpresa. Kaya, kapit lang! Oh guys, tama ng chika. Goran tayo sa ating pag-vlog for today. Samahan nyo na ako. Let's go around! Guys, of course, kapag dito tayo sa park, ang pinaka magagawa natin dito ay mag-relax, mag-chill at mag-muni-muni. Of course guys, usong-uso din dito yung mga street performer. Kaya lang, I think tapos na sila. Ayan yung nasa likod ko. Of course guys, yung makakainan dito from turo-turo to fancy, o diba, bongga? Guys, we're here inside Whole Foods. Ito yung paborito ko din na grocery store kasi meron silang mga foods dito na luto na, and most of it are healthy options and organic. Check it out guys. Meron ding mga food cart, kaya lang you have to a little bit extra care sa pagpili ng mga pagkain sa mga ganyan. If you see guys, very greenery yung mga park dito. Maganda kapag springtime kasi mga very colorful na mga halaman yung makikita dito, just like tulips. Someday babalik tayo dito for revisiting of this park.
Kung mahilig kang mag-shopping, this is the place for you. Guys, pasok tayo dito sa Sephora. Baka merong makeup na ma-discover tayo dito na bonggang-bong. Wow. It's okay. Don't like this color, it's a little one shade darker. Guys, it's my first time to try putting makeup on my face. Alright, let's get a try. Guys, kung ano man ang blessing na natatanggap natin dito sa YouTube, sharing is loving tayo. O diba, bongga? Guys, kung meron kayong mga suggestion, comment about sa ating vlog, feel free, lagay lang sa ating comment section. Shout out sa ating mga bagong subscribers. Alright guys, let's wrap it up. Those are the things that we can see dito sa Union Square Park. Ayan guys, sana nag-enjoy din kayo sa ating gala for today. Thank you so much. Guys, please don't forget to like and subscribe. Thank you so much. See you in our next video. Bye. Ingat kayo dyan.